Muntik na tayong maligaw. Finally, we're arrived. Oh, ay. Napakatarik, napataas. Yung sinusuot kong jamba, napakainit sa katawan ko. Nagpapawisan ako. See you mamaya, guys. Hey, what's up? Hindi kinain ng powers ko umakyat dito, kaya lalakarin na lang natin. Laban lang. Hello guys, konting rest muna. Nakita nyo ba yan? Sarap pitasin, no? Kaso walang pumipitas nyan kasi mga tao dito faithful. Instead nakukuha sila dyan, bibili na lang sila sa market. Mura lang naman dito yan eh, pero para sa akin gusto kong kumuha. Ilagay ko lang sa bag, ano. Yan guys, iniwan na natin yung bisikleta sa baba kasi hindi na pwede dito yung bike. Kakaawa na yung bike eh. Kaya it is safe naman na ilagay lang natin muna dun sa baba. Uy, may obstacle. You see that? Pero no worries, makagubat dito guys. Just now 2:36 PM at dun tayo magme-merienda sa taas. Ayan guys, muntik na tayong maligaw. Buti na lang meron to. Itong pink na to, ito yung palatandaan ko. Kasi mula dun sa baba merong yellow. Pwede mo yung sundan yung yellow para hindi ka maligaw. Pwede mo rin tong sundan, depende sa color coding ng mountain na aakyatin mo. Kaya kung beginners kayo, napaka helpful nito. Ang galing nila. Kaya let's go ahead. And guys, nakita ko na yung liwanag. Diyan na tayo ngayon. Diyan tayo mag-i-snacks. Before that, kasi sobrang dami kong nilikuan, at saka sobrang dami din mga color coding. Sa ngayon, pink yung sinusundan ko. Para hindi ako maligaw, lalagyan ko ng sarili kong palatandaan yung binabaan ko ngayon. Diyan, pababa. Ang daming mga color coding dyan guys. Yun yung susundan mo. Yan, lagay natin to. Ibig sabihin, ikaw lang nakakaalam nito. Kahoy, ilalagay mo ngayon sa pinagbabaan mo. Kasi napakaraming babaan eh. May mga level sila eh, level of climbing eh. Sa akin, beginners lang kasi. Lagyan natin pinaka easy na climb. Okay, let's go. Finally, we're arrived. Di masyadong mainit ngayon. Yung mo yung temperature niya, hindi makita. Nasa 9 degrees Celsius. Kaya okay lang pag sa hike, hindi ka gaano pagpapawisan. We're here at Mount Saddam. Pagpahinga na. Look at that. Sarap magpapawis.
It's time for merienda. O nga pala, maraming salamat sa sponsor ko, si Ma'am Juliet Kamioka. Kamioka siya dati, yung dalaga, ngayon si Fukuda na siya. Ay, Fukuda ba? Kaya thank you so much, ma'am, sa sponsor, Edwin Bag. At prepare ako ng Dunkin Donut, chicken, and meron akong orange. Hindi ko yan pinitas dun, dinala ko yan. That's it. Kampay. Kahit nag-iisa, no worries. Hanggang isang oras lang tayo dito, guys, kasi may nakita ako kanina merong mga truck ng wild boar dun sa baba. Kaya it's better na bumaba tayo ng maaga, kasi nandun din sa semi forest yung bike ko. Hey guys, pauwi na tayo bago pa dumilim, kasi napakalayo pa ng lalakarin natin papunta dun sa ating bike. Kaya maraming salamat sa sumubaybay na naman sa ating episode for hiking, and I hope may natutunan kayo regarding sa mga tips paano umakyat ng mga bundok if you are a beginner. Kaya sundin lang yung mga color coding. Kung maaari, magdala kayo ng bell. And that's it. I hope makatulong to sa inyo, guys. And dito na naman tayo nagtatapos. This is Jay. Take care always. Keep on tracking.